Yeah. Abra in the house. Nasa house. Ay, wala pala sa house ngayon. Yeah. Ang tinata, sa gugulaman kin kamutig ubin yung kin ikampay papaya. Papaya, nayunom ti papaya. Sinabit deto yung halo-halo apay nga ikam ti pang tinola. Bakan samit na lipata man na deta. Or malagip mo lang ni Diyos sa tana panunot mo ti Ako yun. papaya. Pang at sara, hinuman takot sara. Ngaminta nagalas pa nagtemplam pinhan na imas tiraman na pa. Di tayo met lutuin, akas lang inabraw. Gusto make that sauce na paikin nga bungaw. Nayunam tila adahan, deta nga lugaw. Deto ket pampalami is na pudot nga aldaw. Sorry kasi nakayat ko lang ngayon abay tami. Adot mineral akarga na deto'y papaya ngamin. Kayat ko akanin, hanak agalanganin. Kasi deto'y masustansya pa'y kanongin kay sisagi. Jaman, mo to'y matrik na. Ang mga apay ngamin agapak na. Saan na nakainom ti ara. Ngayon na papaya, hinakayat. Napapayati dardarepde uray sisiriing matatagit. At isa ito ang paborito ko. Paborito. Diyan kayat isa ba? Jaman, mo to'y marikrik na. Ang mga apay ngamin agapak na. Saan na net nakainom ti ara. Ngayon na papaya, hinakayat. Mga napapayati dardarepde uray sisiriing matatagit. Kasi ito ang paborito ko. Paborito ni Edo. Tibunga ti papaya, sustansya na ado nagtipon-tipon. Naimas irikado oray sinigang nga hipon. Hala nga pang merienda mabalin pa nga pagsabon pampapudaw ti kudil no pumuguton. Kasalang mais nga ada karga ng carbohydrates. Numaipalang mi ismayat pagikat ti init. Mapapuraw na pa'y oray kasip nga asingit. Yang masapol nga mang tisit kapay ti kalaman si sang Sa kapasin. Idi awan bambanglok detoy, iti itugot ko. Idi awan lotion detoy, very pahid ko. Kaslahan na peso, ngem bagat ketususto, nagred kad agong ko. Honesto, Na empanada, isot sobrangan ng paimasin. Pati painisan, buo kayat nga deto'y kanin. Ketong adot umagaw, isaganap to'y pagbugaw. Oray ibosik amin, kaya akasla lang bakulaw. Jackman, ang moto'y marikrik Diyak na. amon apay ngamin agapak niya. Anak, net nakainom ti ara. Kanayon na papaya, ti inakayat. Napapayati dardarip de uray sisiriing matatagit. Kasi ito ang paborito. Paborito ni Edo. Kayat ti saba. Yan Jackman, ang moto'y marikrik na. Amon apay ngamin agapak na. Saan na net nakainom ti ara. Kanayon na papaya, ti inakayat. Mga napapayati dardarip de uray sisiriing matatagit. Kasi ito ang paborito. Isang paborito ni Edo. Daldawan maumay, kanit bigat aldaw higat marabyan. Oray ko na, Hoy, sarding mo timangan papayan. di na magdakanyak, way apay ken bakit. Hanak nga maumakin, ang sarding jak amukas sanon na adik imalak. Nga tati kasoy nga haan na mababsog. Kung nadabakan sa amin, adabulate buksiton. Han mo unay ket no masubra am agbutit no kwatsan. Nayo na pa yan iparidak, mitin nga lakwan binila. Kudete kwartak numanot na bati awang pay. Uray pagplete kumalae nga 22 maray. Ken magbagnaнаклatan mapambalay mine sa milya nagadayo abutan na irabi ay apo. Kasang mauntanak manen tuno sumang pekenyinana. Ikandak man turek ko ang sumango ken ni tata. Kaputi papaya, mabaot naktata uray itarayak ken lemmengak isuda. Jackman, am moto'y marikrik Diyan na. amon mo apay ngamin agapak niya. Saan na net nakainom ti ara. Kanayon na papaya, ti inakayat. Mga napapayati dardarip de uray sisiriing matagtagit. Kasi ito ang paborito ko. Dito lang, diyan kaya sa ba. Ang moto'y marikrik na. Saan na net nakainom ti ara. Kanayon na papaya, ti inakayat. Napapayati dardarip de uray sisiriing matatagit. Kasi ito ang paborito ko. Di akit kapulan, ti papa, papaya, papa, papaya. Diyosa, papaya. Diyosa, Papaya, ako yon. Papaya. Akong pinag-uusapan Papaya. ngayon. Yeah, Diyosa, papaya. Edo papaya. Edo papaya. Mabaot ka tatagapot papaya. Papa, papaya, papa, papaya. Ika, ikaya, malwen ni tata. Sa IFM? Siguradong enjoy ka! Siguradong enjoy ka!